Ayun magandang araw mga kapokpok. Ah, sa video ito pakikita ko sa inyo yung yung kung paano gumawa ng wooden shutter. Madali lang 'to. Siguro umabot kami ng 2 days sa paggawa nun. Pasisilip ko sa inyo yung video. Kaso hindi pa siya napipinturahan pero okay na. Naikabit na namin. So silipin natin yung kung paano namin gawin yun. So katulad po nung dati, yung first basic step po natin gagawin ay yung pag-prepare ng ating materials for measuring and layout. So nakat na po natin yung mga materials sa design na sukat ng paglalagyan ng ating shutter. We measure the space and the thickness of the blades na ilalagay po natin sa ating frame. I make it 45 degrees para di masyadong makita ang laman ng loob ng ating shutter at para ma-circulate ang hangin sa loob. So yung framing po natin ay kailangan ng 59 pockets for blades para i-ready na po natin sa pagro-router. So ito pong shutter closure, marami pong gamit ito sa ating bahay. Pwede po natin itong ilagay sa ating cabinets, kitchen cabinets, sa wardrobes. Ito po ay pwede nating bilhin sa malalaking hardware store natin sa ating sasakupan. Meron po nito sa builders, homes, sa Wilcon. Yan po makapamili po kayo ng magagandang klase. Meron pong laminated, meron pong hindi po laminated. Iba't iba po ang sukat na desire sa gagawin yung project. Pero kung meron po naman kayong materials na magagamit, halimbawa yung mga natira yung kahoy dyan na pwedeng gawing materials para hindi na po bumili, at kung kakayanin po naman na ni builders, pwede po naman natin gawin ang paraan yun. So make sure po na perfect yung pag-layout natin kasi diyan po tayo susunod. Yan po yung magiging gabay natin para mapaganda yung ating mga projects. Lagi nyo pong tatandaan yun. Accurate at perfect yung measuring po natin. So dito po, natapos na po natin yung pag-measure ng ating materials para i-ready po natin sa pagro-router. Kung nakikita nyo po naman, I make it 45 degrees ang bawat edges po ng ating framing. Dito po, niro-router ko na po yung mga paglalagyan ng blades ng ating shutter. So kung yung isang side po ng ating frame is 59 packets, so kailangan natin pong mag-router ng 118 packets sa magkabilang sides po na paglalagyan po ng ating blades for shutter. Medyo matagal-tagal po pero kailangan po natin gawin para po maganda ang paglalagyan ng ating blades.
So ganyan po yung itsura ng paglalagyan ng ating blades. Yan po yung ating ni-router na magkabilang framing. Tapos na po siya. So ready na po nating i-fix yung ating blades and ready for screwing and fixing na po siya. Dito po nilagyan na po natin ng blades yung ating frame. Nilagyan din po natin ng wood glue ang bawat dulo ng blades natin para po maganda ang pagkakadikit. I-fix na po natin siya gamit ang screws at saka po yung ating mga drills. So kailangan natin pong butasan muna natin yung panabi niya para yung screws niya ay hindi lumitaw. Make sure din po na siguraduhin yung pantay po yung mga blades. Kasi po pag once na na-finish na natin yung ating shutter at naitayo na natin, kung hindi pantay-pantay yung blades natin, kitang-kita po yan. So ginawa po namin yung project na to para matakpan yung funnel electrical board. Yung purpose kasi nito para hindi maging risky yung area ng panel switchboard. Kasi po delikado po ito sa mga bata. Once na maabot nila yung panel board, baka may mangyaring masama kung wala po tong enclosure. So ngayon po, safety na po yung ating panel board at saka hindi na po siya halata na nandoon po yung nakalagay yung panel switchboard natin. Parang nagsilbing design din siya sa ating bowling. Nilagyan namin ng sangga,
circuit breaker.